gagawin natin dito yung ano, handbrake, yung ilaw ng handbrake. Steady. Nice, yan. Ito. Kita ko na. Yan na rin. Ito guys, yung ano, hood ng handbrake ito. Ito. Yellow pink. Yan. Ito guys, yan. Ito kasi ano, grounded yung wire niya. Yan. Papalitan na natin mga guys. Diretso na lang natin sa switch. Yan. Switch ng handbrake. Yan. Ito guys, yung switch. Dito tayo guys. Ito guys, yung switch. Yan, ito, switch ng handbrake. Yan, maglagay na lang kayo guys ng wire. Yan, papunta sa panel. Yan, kayo nang magdiskarte mga guys kung saan nyo ilalagay yung wire. Yan, basta ito guys. Yan, ito, putulin nyo na at i-connect nyo na lang dito. Yan, para meron siyang ano, switch. Yan, ito kasi guys, ground. Yan, ito yung push button guys. Yan, ito guys, yan, ground ang binibigay nito guys. Pag nakababa ito guys, yan, mawawala yung ilaw ng handbrake natin. Yan. Pero pag nakataas, ganyan guys, na handbrake, yan, okay, iilaw yung handbrake natin. Okay, pag binaba natin, ito, may pupus niya, yan, kaya mawawala yung ilaw ng handbrake natin. Yan, ganoon lang ang gagawin ninyo dito sa Starex. Yan, okay. Ito na, naibalik na natin itong dashboard. Yan, okay, yung binaklas natin. Yan. Yung sa may handbrake nya, yan, okay na. Pag mag handbrake tayo, yan, okay, yan, lalabas lang yung ilaw. Yan. Ito kasi mga guys, yung kahit nakababa yung handbrake, nakailaw pa rin. Yan, pag naka handbrake kasi mga guys, itong CRDI na Starex, yan, tutunog, maingay mga guys, tutunog siya. Okay, baba natin yung handbrake. Yan, taas, baba, ayos, okay na. Ganun lang yung gagawin ninyo. Ito, paklasin nyo lang ito guys. Yan, magkasama ito. Yan. Ganun lang yung gagawin ninyo pag ayaw mawala yung ilaw, yung handbrake natin. Yan. Ganun lang. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe mga guys, yan, subscribe na kayo para may update ko kayo pag may bagong video na naman. Okay? Thank you.